Nagkikinaman lagi. Wala din, makatiks mo. Wala kayo nag-init lang tubig. Tapos pagkatataon na muli na rin to. Wala na Muna to. May pakatulog sa rin yung kadyo. Ang yang sakit, hindi pa man intervalin. Tagdugay ito pa, dugay pa. Ang lupan ba sa doon sa alam na sana yung pagsakit sa alanod, sakit-sakit ang anak na. Ngunit ko sa doktor. Pwede niyong gabi, mag-ianag sa tiyan. Balik din. Pag sa kunso na nasakit siya tiyan, diretso na. Dili na ikaw lang nga mo. Gawas pa na yung panubiko. Dili na. Dili na na doktor daw ko. Ang yan dugo ang mong likuan kaganina. Sa ubig daw ko nung nga. Tanaw na ko yung pante. At least nakita Sa siya. upa. Dala nga mo sa ipon. Wala sa upa. Yan ang doktor. Dili siya kanang ispiso nga dugo. Ganina, laking hindi na ako kanina. Hidayapiran ka na mo. Mo, alis na na din na. Laon na. Ayaw na to. Ako, isa. Ako, naligo man siya. Labi na dahil mawag yung sakit karong matas. Unya, mga loob niya. Kasi lupad ka. Hindi mo pinaro na. Trabay pa ko ninyo. Mga Pinaro ka rin taksi, anak. 11, 10, yung ano ba? Pero dagan ba uma? Sunso lang mag-iwan. Hindi ba wala na takisi kayo. Ay, nabao. Wala ka lang ako pagkadlaw. Wala ka pagkadlaw. Dili. Ang bao ba sa emergency, way dapop. Daan nag-istorya. Ang magnum. Hasta dagpo Kasi dali. ang taksi ka kaganina ni kuan mami sa kuan dito ang taksi ulit may agan pud chan sakto mo sa Pero taxi na lang. Ayun na, Para safety. Diretso ako dagan. Taxi Ramon. Traffic man. Para safety. Safety ka. Pagdili gani sakit chan push up hinihinay dudon sa mana push up siya lakaw-lakaw tubig Dito man ni sa nakatulog sa baway sa Ay, OPD ito mo ba? OPD ito na. wala ba? Alam mo sa daon sa wala ka pilosan kaon dili pa man dili init ang iyang dili init ang iyang kuan ano siya paano dili siya init pa dili gid init pa yan dili pa kumuinit man na siya chan pero kuan lang init yung diri Mo na siya basta mainit na. muna na natagam mo ka charity ba nga kasi dito mo kay nervous nervous rin kayo mga Wala namin nakapain ko. Diretso na pa. pag yun yung tanaw na mo nga siya nalidugo kay ganina nang upang di ba maligo lang ang hugas lang ta Lord, mauna may dugi, gisundan ni ite, gitanaw na niya, gisundan ni ite, yung pantig ko. Wala man ni shirt ka. Wala ko sa iyang kuwan. Ay. Anong gitugo? Kanang Magdugo, hindi naman, ready. basta kapiyong ka ba matumba niya ka malaway na mag-andang dali mo. Awit magbantay. Wala ko, nasa kul. Masuko, doktor kay kul na. Yung i-assist ko. No, masuko, doktor. Uy, masuko ka na kananaon mo sa likod. Pasagbi siya. Ipalaw niya na ako. Bibiwat yung tubig. Ang masuko, ihap na sa ano, imungon. Kumungon ko pinagap ka sa iyang bayo iyang kuhan, doktor. Medyo. Kalakaw ay. Kalakaw ba? Nana ro, nana ba na? Tuloy-tuloy lang pasagbi kanina. Ayo pag makiyo ka basig mabatiyo ka turbon. Uy, nakaanay, doktor. Ay, mo Wala yun. para sa una. Uy, Pagtaon na kay karon gid ang gabi una ay. ano? Di mo man ang midwife si nang ni Pagay na ganina, nagano. Di pa inom ko siya. Kalimutan. Hindi sa mama. Anong sa noon? Kalimutan naman ng mama. Doon ba? Ang dami. Ilan na ko siya. Exercise na kada bumitag na pagkauman. Ilan na niya siya ay bawon ko man siya. Sali ko, di mo nito. Sa mga unang sali. Push up siya, hinahinay ba? Gulit ng mga kuan ba? Hindi na may sali kay mo na mana gyud. Ganyan ka na sama ko ay lain pero bilip ko siya sa ano naman ka siya Lamig ko ano ka siya na so na nga na ko sabi nagikingas na mo siya ana ano mo anong doktor sa iya ana ano siya pero niya dinarigin na siya guwapa daw mapangit ka na Pero siguro bagay na makita na ko sa gawas ni ka mga anak. Ligo de kay. Ligo. Saan ka lagi? May ko na sa doktor, isang na to siya. ganina drawing mama Hindi naman pwede na mapasundan sa lako. ay sa center biya maka-assist biya kita sa center makakuan mo lang sa umang dito na dili kami na sa kwarto patutuyot ng Hindi ko ka na limon. Basta hindi ko kapaligo. Di ba ba ako Ako unang
akong anak mo, ako na akong ligo. Yung partner. Siya ba na iligo ni? Ikaw, inuuntang ba kung unang ligo? Sabi ko ba kung anak? Ako yung partner ako nagligo eh. Ligo niya. Ano dyan ba? Ikaw sa mama. Gusto Wala na di mo din kinahanglan ng mama. Wala kayo sa ali. Diyan, wala mong mama ka. Wala yung kinahanglan ng mama ninyo ba? Hindi, ginaglula. Ang tao ni mo. Mo gani. Dita, wala gusto mama nga. Buwang mo ko. Di ato man siya nagkakidlay na bisik-bisik. Suypan. Di anang po na ito. Ulo ka na. Masarap si mo. Di ba ano na ay? Tulad na po ka nag-income. Ikaw ko sa basket, ipalitan ko sa basket. Malo. Ikaw pag yung papa, magulat lagi na siya. Basket. Abi ni mo ay. Abi ni mo ay kang Pagkite, nanganak si mama ni mo, ang gihulat, tinapara, tinapa. Di pa kao na magtinapa, ang tawas, magkadito, danlog kay tinapa. Kaya di ba mo rin lalaki? Ang tinapa mo yung makapadanlog, makapagawas ito, basta tinapa mo yung oh, tinapa. Kuan po ka ng itlog ko ang asado. Malasawa? Ano Di mo nila nga kanang sinayin. Ay, kung talanggam sa salad. Gusto na muli-muli ko palit. Araw mo nila lilit ang salad. Marami ka nang yung tanong ako. Kita mo kung lilit. Ha? Ang yung unsukan ako yung salad litbit. Ay, ay nasi na kuha, mama ni Chang Chang, umipakon Chang Chang. Ay, para sa kaya, mas ato sila ng hospital. Na, wala lang, kinakita nila sa kudi. Kaya mo naaban niya, balik sa balay. Gani Kung sa magka. Ako sana sila iloy chan. Nagay, Kaya mo nagawala, ito na sa ikapon siya lula kay. tawag ang papa ni mo? Isa ka na dito trabaho. Ano ba ito? Ay, kalimot ba? 31 na ka. Limot, manggang eh. Tignan rin, ay na. Kasi nalimot ka, 32 naman ko. Lagi ng gano'n. Alam mo, ang anak ko sa isang wala. Wala ka yung natuloy. Ako sila yung ngalan ma, Mikoy. Diri, iloy. Tawag na Ako ba? lang kayo patindog kayo na ko yung kumina. Pabalog mo, kasi gawin ito na sa mama. Palangga ginako kaya. May vlog pa? Pag-vlog ba di mo? Yahi man. Naghilot sa sayang anak, kamanghuran. Kapag gani, ako giliwan mo. Sa una lagi, Len. Alas titi dito sa Agusan. Dito mo sa Lugway, sa Center. Ada ka titi, pasakit ka pa. Sino nga? Siya nagurong. Wala na ikaw na